Hi! Welcome back to my channel. Again and again, this is me, Jay, ang Body Vlogs. Ang dating lalaki na ngayon bakla ang tawag kay X. For this video, guys, nakikita nyo naman sa aking thumbnail, sa aking title kung anong ginawa or gagawin natin today. So, pahabol lang to kasi busy na ako sa aking trabaho. Wala na akong may content. Hindi na ako makapag-makeup kasi busy na. So, yung gagawin natin today, magre-review tayo ng isang, or magmumukbang tayo, or kakain tayo ng biryani. So, dumaan kami kanina sa, sabi ko sa maniho namin, dumaan tayo sa isang restaurant, tapos bumili tayo ng, ng biryani. Hindi pa naman ako kumain, tapos sayang naman na wala naman tayong gagawin dito sa OPSI. May gagawin, may trabaho, kaso lang, kailangan natin mag-upload. What to do? So, i-review natin, guys. Hindi kompleto yung pag-upload mo kapag hindi mo ito natikman yung mga pagkain ng bawat nationality dito sa Dubai, kasi maraming mga nationality at maraming mga pagkain dito, no? So ang pinaka-paborito ko talagang kainin dito is yung biryani. Yung binili namin is chicken biryani. So i-review natin mamaya kung anong lasa niya. Anong lasa, i-share ko sa inyo kung anong lasa, yung mga ingredients nila. At ano yung mga side dish. Yung maniho ko nandito, yung maniho namin nandito lang nakikinig. So shoutout sa iyo ng bonggang-bongga. Ito na siya, guys. Oh my God. Wow! Pag-thumbnail. Pag-thumbnail. Mukbang, biryani mukbang. So, napakainit na dito sa Dubai. Oh my God. Tapos sa biryani, guys, meron silang side dish. Joel, what is this? Dam biryani. Ha? Dam biryani. Dam biryani. Dito meron din silang chicharon, guys. So di ko alam kung anong tawag dito. Just comment down below kung anong tong tawag sa inyo nung ganito. Lagay natin dito kasi malinis naman to. Nilinisan ko naman. Nagugas na naman din ako ng kamay. Isa sa mga masarap kumain kapag nagkakamay ka sa biryani. Medyo maamoy lang siya, guys. Kapag first time kang pumunta sa isang lugar, halimbawa dito sa Dubai at maraming mga nagluluto ng biryani, first hindi mo siya magugustuhan kasi sa amoy, kasi halo-halo na. How many ingredients in one biryani if they cook? Hundreds ingredients yung mga pinaghahalo. At kapag bumili ka, mas magandang ito is yogurt. And then sweets. Ito yun naman is sweets. Hindi ko alam, hindi ako kumakain ito. Ito curry. Tapos ito, tomato paste. Ito yung tomato paste na napakaanghang. Huwag kung puro na lang tong sili. So, ilapag na natin, guys. Napakabaho dito sa opisina. Wala naman dito tao. Kami na lang naman dalawa. Nakikita nyo ba? I-atras natin ng bongga. Yan, bumili na din ako ng Mountain Dew panlaban sa init ng panahon. Tara, guys, samahan nyo akong kumain. At nag-post din ako kagabi kasi wala akong maisip na content. Tapos wala din akong time. Tapos nag-post ako sa Facebook ko. What is the password of this, Joel? Ay. Nag-post ako na sabi ko sa Facebook ko, wala na akong mai-content. Tapos sabi ko doon, mag-comment kayo ng mga tanong kung baka may mga gusto kayong itanong sa akin. At meron nga nag-comment, pero yung iba hindi. Hindi sila masaya sa aking buhay vlogger at hindi sila nagsusupport. Sarap talaga, guys, promise, sarap. At masarap din na haluan ng yogurt. Kasi isa sa mga gusto ko talaga. yung yogurt na pinaghahalo sa biryani.
Sabi ko doon sa post ko is mag-comment kayo kung may mga tanong kayo. Merong nagtanong guys. Shoutout sa mga nagtanong. Shoutout kay Neil Jens. Kay Neil Jens, di ko alam po si ano to, friend namin to sa Barrio Dos, sabi niya. Truth or dare? Pagkakaintindi niya, baka naghihingi ako ng may content. Sabi niya, truth or dare? Sabi ko sa kanya, truth. Hindi kami nagkakaintindihan, sabi ko. Sabi ko, tanong, boyfriend. Maraming masarap siya, masarap. Ito ang sa marami ko nang kinainan na na restaurant. Ito yung restaurant na ito is pinaka the best sa palagay ko. Masarap siya. Kapag gutom ka, masarap talaga. And shout out din kay kay Sherdan Florendo. Shout out sa isa sa mga friend ko dyan. Shout out sa iyo. Ang comment dito. Please share your greatest love, greatest failure, the greatest success, and the greatest lesson so far. English naman to mix. Oy, grabe ka naman sa akin. Sa akin is ang greatest greatest love. Yung pagmamahal ng pamilya ko, of course, di ba? Hindi naman talaga matutumbasan yung mga pagmamahal ng isang pamilya, ng mga kapatid mo, ng mga kapamilya mo. Greatest failure. Yung hindi ako nag-successful sa aking profession. Kasi yun naman, mahirap talaga. Hindi ko alam kung mahirap or bobas lang talaga ako. Kaya nandito ako ngayon sa Dubai kasi sa kagustuhan kong makamove on doon sa mga pangyayari na iyon. Kasi ako guys, teacher yung aking profession. So nag-exam ako that time. Na-failure ako. Hindi naman basihan yung failure. Halimbawa na-failure or na-fail ka sa isang bagay. Hindi naman yung basihan para sabihin kang mag-bubbles ka or wala ka. Basta porsige mo. Sa akin kasi, nung nag-take ako ng 3 beses ata yun, hindi talaga, malapit na pero hindi talaga pasado. So para maka-move on, pumunta ako dito sa Dubai at salamat kay Ante Kalachuchi, shoutout sa ng bonggang-bongga. Ayun yung greatest failure ko. Greatest success. So, so far, greatest success. Itong pag-YouTube ko, success na to para sa akin kasi mahirap talagang mahirap to mahirap paabutin to. Hindi pa naman ako to the highest na pag-upload mo is magte-trending. At least 'di ba meron kang napatunayan or meron kang nakita mo na may progreso yung buhay mo. Ganun yung greatest success in life. Ganun. Greatest lesson so far. And the greatest lesson ko, shoutout kay Roldan din, napawisan ako sa mga tanong niya. Ito talaga yung friend ko na pinaka-mamels. Charing. Greatest lesson is yun lang, sabi ko kanina na hindi kayo susuko sa mga pangarap niyo sa buhay. Ganun. May darating na mga pagsubok. Talagang hindi kayo susuko. Isipin niyo yung mga pangyayari, yung mga pinagdaanan niyo. Na kung kaya ng iba, why not ikaw, 'di ba? Na kung kinaya nila, kakayanin mo din. Ganun lang 'yon, no? Shout out kay Roldan. Thank you Megs. Thank you Roldan J, kay Megs Dandan sa mga tanong na iyan. Napawisan ako doon. Pero so far, isa sa mga kaibigan kong nandyan nagsusupport sa aking journey sa pag-YouTube. Shoutout din kay Noriel. Shoutout. Sabi ko magtanong kayo, hindi mag-comment na
kung kailan ka uwi, sir, ang chocolate ko. Sabi niya sa akin. Chocolate agad? Shout out kay Chiki Latorza. Shout out sa iyo ng bonggang-bongga. Ang sabi niya dito sa comment, ano ang ma-advise mo? Ano nga advice ang mahatag mo sa akon? Sabi niya. Sabi sa shout out sa aking pamangkin na si Chiki, no? Advice ko lang, wag mo nang mag boyfriend, ganon, mag boyfriend. Mag-aral mo na mabuti, isipin mo muna yung mga pinagdaanan ng parents mo. Kailangan mo makatapos, wag mo isipin mo na yung pag-aasawa, yung love life, wag mo muna. Just enjoy life lang muna. Basta mag-focus ka lang sa pag-aaral mo. Okay lang naman yung mga love life na yan. Isa sa part sa pagiging teenager mo yung makaranas ka ng boyfriend. Pero not to the extent na isipin mo yung mga hindi pa pwedeng gawin, ganun lang yun. Yung advice ko sa iyo. Shoutout sa iyo, Chiki. Thank you for watching. Kay Rob Levin Rodriguez, ito si Rob. Napakatagal na namin dito sa Dubai. First hindi pa kami hindi kami nagkita. Sabi niya, testing panglimo sa Dubai. Cool. At isa sa mga kapag dito kasi sa Dubai, kasi dito, masyadong stricto at yung mga tao dito na sumusunod talaga sa batas. Kasi kaysa gumawa ka ng mga katarantaduhan, wala ka namang perang pangbayad, makukulong ka. So, sumunod ka na lang, di ba? Isa sa mga kasi bawal dito yung gumawa ka ng mga, halimbawa, paglilimos, pagbibenta sa labas. Okay lang sa Pilipinas na magbibenta ka kahit saan, makikita mo, pwede kang bumili. Pero dito kasi, kailangan ng permit at kailangan sumunod talaga sa patakaran ng Dubai government. Ito talaga ang pinaka-bout ako sa dito sa Dubai. Dito sa UAE, talagang bow ako sa mga pamamahala nila dito. At kay Roslyn P pala din, shoutout sa iyo ng bonggang-bongga. Sabi niya, bigyan mo na daw ng apo si nanay. Ayoko pa. Gusto ko muna i-enjoy yung yung aking buhay. Darating tayo dyan, pero not for now, maybe next year. Next year. Yun nga guys. Maraming salamat sa nag-comment. Si Neil James, si Sir Dan, si Noriel, Chiki, si Rob, tapos si Rose. Kamayin ko na lang ako. Yan, ganyan lang kapag mag-upload kayo ng video. Shoutout sa mga kumakain dyan sa vlog nila. Lagyan nyo din ng lagyan nyo din ng twist kapag kumakain lang kayo. Ano ka ba? Isa. Ko alam ko anong to. So yun na nga guys, so ubusin ko lang off cam itong aking pagkain. So kasi over the limit na tayo kasi may limit yung premiere. And shoutout sa aking team na Team Premiere. Shoutout sa mga admins, Dream Team, Fantasy, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyong pag-support. Para dito sa lahat ng mga team na pumapasok sa aking sa aking premiere. I-comment nyo yung mga main channel nyo guys para mabalikan ko kayo. So again, kung bago ka lang sa aking channel guys, don't forget to subscribe. JM Body Vlogs, ang dating lalaki na ngayon bakla tawag guys. Bye for now, see you to my next vlog.